lo máximo. Perú. Mga katablers, no, magandang umaga sa inyong lahat. Pasyal muna tayo mga katablers, pang ano lang, pang katuwaan sa sarili ba, kasi kahapon, di ba, sobrang ulan. Umalis kami kasi trabaho, pagod. So pasyal muna tayo mga katablers para ma-enjoy yung life natin kahit na nasa pagod tayo or nasa pandemya tayo. Importante na masaya pa rin tayo kahit saan tayo mga katablers. Isipin lang natin, always smile. So mga katablers, punta tayo, pasyal muna tayo mga katablers. Bigyang daan ng ating sarili para mas maganda tingnan yung buhay natin mga katablers. Mga ka-travelers, ang napakaganda kasi dito sa Japan, yung parang ma-amaze ka kasi yung mga bike or tao maglakad, may mga daan sila mga ka-travelers. Ito mga ka-travelers, oh, dalawang sasakyan pwede pa. Tingnan nyo mga ka-travelers, tingnan nyo ito bike sign to, di ba? Bike sign, oh. Tingnan nyo mga ka-travelers, hanggang sa dulo yan mga ka-travelers, oh. Dalawang sasakyan or tatlo pwede pa. Ganun sila mahal nila yung mga estudyante. Para to sa mga estudyante. Yung mga bike, lahat. Ito yung daanan ng sasakyan, oh. Tingnan nyo mga katablers.
Mga ka-travelers, no, dito tayo sa Big Motors, mga ka-travelers, Big Motor. Ito yung mga sasakyan na mga brand new. So mas maganda kasi sa atin kasi yung mga brand new sa atin nasa loob, mga ka-travelers. Dito nasa labas, oh, ulan, init. So ipakita ko yung mga price, mga ka-travelers, kung ano yung price dito at saka sa Pilipinas. Dito, mga ka-travelers, kung magkuha ka ng brand new, siguro mga 7 months or 6 months wala na, impas na. Pero karamihan sa Pilipino, yung mga second hand lang yung kinukuha ng mga travelers. Karamihan sa mga Pilipino dito sa Japan, second hand lang, yung mga surplus. Kasi yung iba, dito kasi, pag maluma-luma na, tapon-tapon, yun ang sistema dito, mga travelers. Pag-usapan natin yung mga tapon-tapon next video natin. So ito, mga travelers, yung price nila, mga travelers, sa Big Motor. Tingnan natin, mga travelers. Please mag-subscribe kayo sa Chan Traveler. So yun lang.